Maray na buhay with Kuya Noy! Happy Sabado morning mga kadistrito and welcome po sa pinaka-enot na episode Kambulan in Mayo. And syempre, dahil makukumpleto ang satuyang barkadahan kung dahil ta mga kaibahanan ang mga satuyang mga ka-MBN host na si Miss Iris. Yay, thank you Miss Iris. And Miss Alex. And syempre, Miss Reynalyn. Hi, good Yay, morning! good morning sa ito ka boss. Good Good morning, sa Kuya Tatawid ka, Noy, boss. and good morning sa mga viewers! Yay, good morning po. Ayan, good vibes morning sa tuyang mga netizens na nagdadalan sa Facebook and YouTube channel ni Kuya Noy. Good That's morning. right. And also, shout out to all our avid listeners sa radyo. We are also aired simultaneously via DWIZ-FM, Energy FM, DWOK FM, and Idol FM. Yes, Miss Rain. And syempre sa kada episode, ang satuyang mga kadistrito, ang satuyang inspirasyon. And speaking of viewers and listeners, babasahon ta ang sa indang mga greetings live sa satuyang programa. Alright. Starting with Ren Barcelinia, watching from Del Rosario, Naga City. Good morning, Good Ren. morning, Ren. morning Good po. morning. Ayan, haliman kay Miss Ami Riza Caganda Melano. Maugmahon ng aldaw na inita pag mata ko nagbungad tulos live ni Kuya Noy. Ah. Ibahan pa kang Serena magagayang Of ladies. course. Wow! Thank you, Miss Girlie. Maray na lang tamagayin talaga ang pagmata niya. ha? Hindi siya Dahil siya bad Bungad. mood. Oh, good mood talaga. Also, we have a greeting from Miss Girlie Castro. Sabi niya, ano yan? Ano Boss, niya? panamit daw kang pizza mo. Kung masirap. Anong pizza? Si ano? Ano yan si... Si Mikoy's Pizza. Kay ano, Karepa. Kay Boss Hali kay Karepa. Boss Karepa. Hiraman po Sige, to. papadaran ta. Magsabi ka lang po sa address mo. Papadaran mo. Perfect. And hali din kay Cyril Ruquid. Itsura pa lang ni Repa, mapapangita. Siguro dahil nagdadarang good vibes. Kaya napapangirit siya. Hindi man po, hali kay Gina Jane Noblesala. Noblesala. Gina Jane Noblesala. Maray na buhay, naaga, nadalan taka pa sana. Nadalan taka pa Dantaman sana, po, Kuya Kuya Noy. Okay. Alright. Also, bation taman si Miss Julie Calisura Opeña. Sabi niya, marhay na buhay po Kuya Nonoy. Naka-tune in man po sa radio from San Felipe. Hello, good morning Hello, po. good morning. Ini man hali kay Miss Judy Ann Forever Young. Wow. Sana Ano daw sikreto niya? Forever young. Sabi niya, good Forever morning young. po, Kuya Nonoy Magduto, watching from Carolina, Naga City. God bless po sa Indogabon. Okay, God bless, Judy Ann. And haliman kay Raquel Malenzia. Marhay na buhay, Kuya Noy. Maliniza, Raquel Maliniza. Maliniza. Maleniza. Sorry. Artihon Malenzia. Okay. Iniman, hali kay Esther Agorita Cuera. Salamat po, Sir Nonoy Magtuto, sa mga natatabangan mo po. Padagos lang po, more power po. God bless po, sir. God bless din Thank you po. Salamat po. Also, halik kay Mr. Antonio L. Sabi niya, salamat sa padagos na pagtaoning serbisyo publiko sa Tercer Distrito, lugod magdanay iningon yan sa good paman. Marhay na buhay po, Kuya Nonoy Magtuto. Dagos very po deep. kita, Sir Antonio. Salamat po. Thank you po. Hali man kay Miss Monica Villamar. Good morning, Kuya Noy. Da-complete ang Sabado pag inadadalan ang programa. Wow. Thank you po. Thank you po sa tulutang mga gayo ng mga daragas. Thank you din po sa kamong Gwapon. pinakapogi. Wow! Ano, Yes. kasi bago po naglagan mo niyan, medyo Ano na, angatan. uplift na. Uplift. And of course, haliman kay Mian Vidal. Marhay na buhay po akong Nonoy, watching from Puro, Kanaman. Pero, Good morning Hi, po. Miss Mayan Vidal. And kay Myla Brohan Castillo. Shout out po sa gabos na taga Santiago, Pili. Good Good morning sa morning. gabos, taga Pili. Also, we have from Francisco Fernando Para Jr. Sabi niya man, marahay na aga kong Noisky. Uy, sana Hali kay Umboy Lim. Umboy Lim. Tagandang lang inisip, oy, Umboy Lim. Tagayanda. Kung Noisky ka na pala, Kuya Noisky.
Taga-Dengdang, solid, mga solid boys, mga tropang solid. Marahay na ako po. Amboylin, thank you. Yan. Hali man po kay Miss Chloe Chile. Good morning, Sir Kuya Nonoy Magtuto from PSMOC District Six. Pismok District 6. Bicol. Yes. Hi, Chloe. Thank you. Good morning. Dapat more shooting, mga sa Pismo kaya sa kuyan, mga katapat siya kang PPSA. Oh. So yan, mga grupo tayo. Hello, thank you. Good morning po. Eniman, Haliki Jemery. Jemery Merabueno. Good morning po, Kuya Nonoy. Pa-shoutout po sa barangay Lugsad. Lugsad. Padangat ka po kang Lugsad. Wow. Sa inyo yan, Kuya Noy. Lugsan Isin Calabanga, Upper Barangay alright. Calabanga. Lugsad. Hello, good morning po. Hindi ka rin bistado ito kung isa yun. Ay, yo, Misado to niyo. Pero familiar ang apelido niya. Familiar, pero No. nakakaiba na Ayun, familiar ta niya. Halik man kay Mr. Ricky Proferosa, ang very good father ng sa tuya. Hi, Papa. May ka na Miss Rain magbate. Sabi mo ni Father Dear, good morning, Kuya Noy, watching from CMFC. CMFC. Hello, Sir Ricky. Hi, Thank you so Papa. much po sa Gabos, taga CMFC. Good morning Good sa inyo, morning Gabos. po. Of course, dahil man po mapahurian sa kong mga tita na nasa Makati. Greeting from Miss Mel Proferosa Bernal. Hi, Auntie. Always Wow. watching. Pa-shoutout naman po kami. Shoutout Reyna from Makati. Hello, Tita Hello Mel. po, Tita Hello. Mel. Sa family. And hindi man po, si Jerry Cassin. Morning po. Thank Morning you. po. Morning. Short and Morning sweet. and good pa. Morning and more good. Sinonsyalan. Sinasyalan siya. Haliman kay Frankie Vincent Villaferte. Shout out kong Nonoy Magtuto. Pag-greet naman po, birthday ko na. Wow. Happy birthday to you. Frankie. Happy birthday to you, Frankie. Happy birthday po, Mr. birthday, Frankie. And of course, last but not the least, we have a greeting from Miss Patricia Basawanta. Basawanta. Sabi niya man, proud to be an NCN. Shout out Yan. sa mga taga-Magaraw. Taga-Magaraw. Hello Kay po, Kapitan good Don, morning. kay Attorney MM Sanyar, mga taga-Magaraw. Good morning sa Good inyo, morning boss. po. And syempre kay Miss Basawanta. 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 Good morning. Morning po. Wow, pero grabe bilib ako. Kadakulon palan ko niyan ang mga viewers, netizens and listeners ta. Talagang Habang naghahaloy ko habang yun, dakol nag-anoy, din ang nag-aabang. nagpaparagulpi. Aram nito nasa 300,000 plus na kita. Grabe. We are a growing family here. Yes. Yes. Dahil ko ina-expect na araw kanima talagang syempre 300K. dapat magpa-salamat kita kay sa tuyang director. Of course. Kay Dahil ita Ninoy, Direk ma-reach Ninoy. ang araw ken Direk Ninoy, Ay, Sir Direk Ryan, Ninoy, kay Ryan, Kuya, thank you so much sa Ates. Gabos sa mga Salamat po. staff ta, sa mga kairibanan ta. Salamat sa inyo, Gabos. Yes. And kadakol din kita mga sorpresa as in mga papremyo sa tuyong mga avid fans. Kaya dapat, dahil hindi palampason ang kada episode. Tama yan, Kuya Noy. Malay mo ka muna ang sunod na manggana ng cash prize sa tuyang trivia question for the week. And manggagana man ng gift certificates and iba pang mga papremyo sa top fans and shares kang sa tuyang episode link. Kaya share lang ng share Yan. and like. Share and That's share. right. So, maski sa tuyang mga episodic vlogs, igwa din sindang dapat abangan na mas mapaugma sa tuyang mga kadistrito. Kaya super exciting talaga ang Marhay na Buhay with Kuya Noy. And actually, mga ka-MBN, kan nakaaging episode 9 and 10, nagbisita kita sa Magayuno na Magtuto Farm. And di ita man talaga malilingawan ang satuyang episode naman. Di ba, mga ka-MBN? Talagang dai ko malilingawan, Miss Alex. Kadakol ako na nahiling sa Indo mga the other side of this Of the beauty queen. the beauty queens. So, haputon naman si Miss Iris kung Yes. kumusta si naging experience niya sa farm ni Kuya Noy. Ayan, Kuya Sige. Noy. Siyempre, salamatan tayo, let us experience your farm. Talagang magayon naman, we could agree si Miss Alex and Miss Rain. And sa favorite ko is itong sa tuyang firing segment. Sa firing. Yes, na-try may magamit ng pistol. And ano rifle. ba ito? Yeah, Rifle. Talagang parang once in a lifetime experience man siya. Tagaro sabi nga ni Indagaro, mahal din siya na hobby. Hobby, Kapag ginigin correct. mo. Pero very ano siya, pero
very exciting. The first time mo siyang mag-ibo. And garo Iba man ang Adrenaline rush. That's Diba talaga, right. mawawala si mga stress mo, Yes. di ba? Saka matibayon ka to si Miss Iris. Talaga ininot niya, grabe ang recoil ka to. And of course, Miss Alex, nag-ATV Yes, segment man kita. ATV. Galing ko Diba? sa mga reckless driver. Grabe, Kuya Noy. Like, syempre, pagal sa school. Tapos, pag na-experience mo na sa ATV, feeling naging child ulit kami. Dahil So, mo- nagluwas saka si si freedom. energy. Yes, Yeah. naging Freedom din, carefree no? Yeah. during that day. Feeling So, ko talaga. Feeling Feeling mo, daw, grabe. experience talaga. Masalo na itong saro, malala. Si Alex. Grabe. Alam mo, Kuya Noy, feeling ko race car driver ako ka to. Pero exciting, no? We have to do it Sobrang again. nakaka-enjoy. Dapat Yes. gibonta ulit. Pero feeling ko nga bitin ka mo eh. kulang yun ni Kuya Noy. Maski grabe, ugtong-ugtong. Nagmumurotol. 12 noon, guys. Walang makakapigil sa akin in the rain. Kaya yung mag-ATV kahit mga lunchtime, okay lang. Okay lang sa email. Abo nga yung magpupugol. No? Yes. Dahil mo na magkarakan. ATV pa. ATV muna. ATV pa more. Pero talaga maugma ako ta nag-enjoy ka mo sa farm. Pero aram mo kadakol pa kitang gigibon duman mga surprises. Kaya susunod, pag bisita nindo may mahiling ka mo mga bago duman. Wow. Exciting. Surprise Abangan talaga. mo yan, Kuya Yes. Noy. Yan, nakaka-excite man yun na maray Kuya Noy. Kaya mabalik talaga kami duman sa Magtuto Farm, mga Yes. ka-MB. Kaya abangan nindo yan mga ka-MBN. Pero kaabang-abang man ang episode na today, kaya mga kadistrito, dahil mananggad ka mo maglipat ning channel. Yes. Stay tuned sa tuyang mga listeners sa OKFM, Idol FM, Bossing FM, and of course, DWIZ FM. And syempre, special shout out man sa mga radio station managers sa kan mga iba-ibang istasyon ng mga ini. Mga ka-NBN, mabalik pa ang Marahay na buhay with Kuya Noy! All roads lead to the 3D Fest 2024. Experience the harmony of flavors, rhythm, and artistry. Save the date, May 18 and 19, 2024 at the Naga Grandstand. Abangan kung si Sai ang pinakaenot na manggagana sa 3D Fest Intertown Dance Contest, Inter-School Cheer and Dance Competition, and Battle of the Bands. Makakaibahan man ang bandang Silent Sanctuary and Sunkissed Lola. Mas ma-enjoy pa kamo bako lang sa concert experience kundi pati man sa brand new motorcycles na ipapanao sa 3D Festival. Admission is free. Magdalan, makiugma, manggana. 3D Fest 2024. Hatod sa Indo ni Kuya Nonoy Magtuto. Save the date. See you there, mga kadistrito! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event?
Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.sbmmktgsolutions.ph. Marhay na buhay with Kuya Noy! Sa loob ng halos 3 bulan na nakalipas, kadakol na kitang natawan tabang sa satuyang Wish Ko Noy segment. Grabe, 3 months na pala kita. Yes, mabilis. Pati na 3 months na pala. Oo, wow. And ang pagtabang, iyuman ini ang puso kan sa tuyang MBN episode kada Sabado. Tama ka dyan, Miss Rain. Taudok sa buot and very genuine ang pagtabang ni Kuya Noy sa satuyang mga kadistrito. Sarong patunay kay ni ang sustainability kang Wish Ko Noy segment. Salamat talaga sa Indo Iris, Rain, and Alexa. Padako sa pagsuporta. Hindi sa itong programa. Ano kaya, pag ikabaga nagtatabang sa iba, mas magian asin marhay ang pagmati. Yes, diba? kuya. Lalo na kung sincero ka, na makataong bagong paglaom sa kapwa. Asin, syempre makatabang man sa local na komunidad. No, grabe, That's gano'n right, Kuya na Noy. ko sa tinataram ko. Nafe-feel mo, Kuya Noy. Pero lang kang last month, di ba may na-interview kitang sarong fire Officer. Victim, officer, yeah. Yes. And syempre, na-topic naman duman na ako natabangan si Kuya Noy ng mga victims kang mga kagsulo digdi sa Yes. Naga City. Ugaya, isa nangyari naman sa Sabang. Eyo. Saka sa Calabanga. Eyo. Kaya salamat po Kuya Noy sa pagtabang sa satuyang mga nangangaipo, Yes. lalo na si mga nasulo. Yes, saka Kuya Noy, dakol ka na din pong natawan yung mga wheelchair, di ba? And sobrang grabe ang pasasalamat niyo. Dahil dyan, tinauan mo sindaning second chance na magbalik ulit sa komunidad. Oo. Di ba po? Saka magayon naman, makamigil aside ulit. from wheelchair itong operation, marahil Oo. na pag-ibig. Yes. Grabe. Patok na patok. As in, ugma ko naman. In fact, gigibon ta to ulit. This coming, soon, this coming May. Minsan lang talaga ang mga pure-hearted na tulad ni Kuya Noy. And Pogi-pogi na. I cannot do it without you pure-hearted guys. Talagang ako, I feel so grateful na I'm surrounded with good people like you. Kaya, salamat sa inyo, boss. And syempre, sa mga nagtatabang pa sa tuyang ibang mga sponsors, sa mga friends ta, yan, tuloy-tuloy yan. Sina Kuya Simon, si Monmon na kang iriga, mga barkada ta, kadakol pa. Then masakiton sa roon ta, baka mabusan mo sa sobrang laba kang lista tang mga nagsusupport sa tuya. And syempre, makakaasa ka mo sa mga kadistrito na ini sa tuya man niya na ipapadagos. Kaya man po para sa tuyang Wish Ko Noy segment this Saturday, sa tuya pong dalanon ang istoryang ini. Gilbert Bibal po sa Calawag, Naga City, Artemis Street po. Ice cream vendors po, sir. Mga ano po, sir, mga 3 taon na po. Okay naman po, sir. Itong sarong mata, okay na po. Maliwanag na ang pagiling. Bako nang araw po kan dati. Naisipan ko po, sir, kasi ano po, sir, dahil ko kaya magpa-opera na ano, na magastos po baga kaya. Dahil ko kaya ni kwarta na makapa-opera. Kaya ano po, sir, kagawad ami po. Ayun po, nagibo ko na po. Kaya pasalamat man po kay Kuya Noy na naoperahan po ang mata ko. Ay nagpapasalamat po ako kay Kuya Noy na araw po kayo ni kay Sir Noy na napa-opera po ang mata ko. Kaya dakula akong pasalamat po sa iya. Wow, it was another inspiring story, Kuya Noy. Yes. Kaya sabi nga ni Kayan, padayon lang kita sa marahay na gibo. Padayon. Wow, halaro mo niya na. Yes, Padayon. Miss Alex. Tama yan, padayon. As in, ipadagos na lang ang pagiging marhay as in totoo. That's true. Yes. Kaya dyan, wait. Sorry. Dyan lang po. Kaya dyan lang po kamo. Okay. May hand sign. Okay po. 3, 2, 1, action. Kaya dyan lang po kamo. Balik pa ang sa inyong favorite Sabado Barkada, ang Marhay na buhay with Kuya Noy! All roads lead to the 3D Fest 2024. Experience the harmony of flavors, rhythm, and artistry. Save the date,
May 18 and 19, 2024 at the Naga Grandstand. Abangan kung si Sai ang pinakaenot na manggagana sa 3D Fest Intertown Dance Contest, Inter-School Cheer and Dance Competition, and Battle of the Bands. Makakaibahan man ang bandang Silent Sanctuary and Sunkissed Lola. Mas ma-enjoy pa kamo bako lang sa concert experience kundi pati man sa brand new motorcycles na ipapanao sa 3D Festival. Admission is free. Magdalan, makiugma, manggana. 3D Fest 2024. Hatod sa Indo ni Kuya Nonoy Magtuto. Save the date. See you there, mga kadistrito! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Maray na buhay with Kuya Noy! Exactly 14 days to go, May 18, 2024 na. And iyon naman ini ang pigaabangan kan sa tuyang mga kadistrito. Pati naman kan sa tuyang mga kabarkada, hali sa ibang parte kan Camarines Sur. Ang 3D Festival is a celebration of music, food, and talents. Digdi sa tuyang distrito. Yan ang Yes. gigibonte ang digdi. Wow, Alright. grabe Kuya Noy. That's such a good concept to combine these three elements in one colorful festival, ining 3D festival. Yes, diba? of course. Yes, and kaabang-abang man talaga ini, bako lang sa mga magagaya na pa-contest, kundi pati naman sa mga pa-premyo. That is right, Miss Iris. And saan uman kaya ining ekspresyon na pagsuporta ni Kuya Nonoy sa tuyang mga local artists? Sa 3D Festival, you will experience harmony of rhythm, flavors, and artistry. And speaking of matitibay na local artist, igwa kita mo niya na espesyal na Wow. bisita. Isa Digdi sa kaya yan, tatawian Kuya. niya. Surprise! Ikaw na magsabi ka yan. Kuya Noy, nakaka-excite man yan na maray. Pero mga ka-MBN, before kita mag-proceed sa tuyang interview, let us enjoy muna this special musical rendition given to us by our special guest. Yes. Alam mo yung guest na ko niya, talagang halik ko na siyang bisto. Idol ko niya. talaga, Local, Kuya matibay Noy. siya, matibay siya. Dahil kita nakapasala digdiyo. Talagang Wow, siya sa exciting. mga talagang magiging sikat ini yung Yes. Bicolana. Yan. Kaabang-abangan ta talaga ini. Okay, let's welcome live here sa Satuyang MBN Studio, si Jairo!
I'm Jairo and the song is for you. Lahat ng pagmamahal at oras na aking binigay, parang di mo pansin ang sama ko sa iyong paningin. Oh, diba nakakapatid naman tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, diba pinagmukha mo kong tanga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Na may duda na sa'yo singin, pinalali mo pa ang sugat dito sa aking bibig. Oh, oh, diba nakakapatid naman tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, diba pinagmukha mo kung tanga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo sa ere, ere, ere. At ako'y iniwan mo sa ere, ere, ere. At ako'y iniwan mo. Oh, oh, oh. Tatlong milyon, ikaw lang ang aking gusto. Pasensya na kung ngayon ako'y di para sa'yo. Tayo ay papunta na sa ating bagong ito. Ayokong mabuhay sa isang mundong walang tayo. 3 bilyon, ikaw lang ang aking gusto. Pasensya na kung ngayon ako'y di para sa'yo. Tayo ay papunta na sa ating bagong yugto. Ayokong mabuhay sa isang mundong walang tayo. Diba nakakapatid naman tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo. Oh, diba pinagmukha mo kung tanga, tayo'y lumilipad at ako'y iniwan mo sa ere, ere, ere. At ako'y iniwan mo sa ere, ere, ere. At ako'y iniwan mo sa ere. So, ayan mga ka-MBN, we are very happy to welcome today our very special guest, Mr. Jairo. Salamat po sa pagpapa-unlock sa amin. Thank you so much din po. Thank you, Jairo. Thank you po. Thank you po. Thank you po sa inyo. Welcome. Lalo na kay Sir Noy, thank you so much po. Yay! Alright, sige daw. Ngunyan, mas mabibisado na pa po si Sir Jairo, tamahapot kita ng mga iba't ibang malain-lain na kahaputan sa iya para mas maaraman ta. Paano ba nagpuon ang hilig mo sa musika, Sir Jairo? Actually po, ang family ko po is singers kasi ang papa and mama ko kumakanta talaga sila.
Kaya, yun, kahit mga kapatid ko, singer sila. So, ako lang yung nag-pursue ng career ko na to. So, yun. Nag-start po ako as amateur singer, amateur singing contest, mga ganon. So, yun. Nice. Wow. Kaya, dala-diretso po hanggang ngayon. So, yun. So, yun. Gapos man kita may mga idol, di ba? Yes. So, Kuya Jairo, I'm really curious. Sisay man ang naging inspirasyon mo sa mga music icons ta? Sa ngayon po, sa binibuild ko pong personality, si Charlie Puth and Charlie Puth. Bruno Mars. Wow. Kasi nag-try din ako mag-music produce, ganyan, audio engineer, ganyan. Alright. Galing. So, Sir Jairo, syempre would like to know, ano man ang sa imong motibasyon sa pagsurat ng mga kanta? Nagsusurat ka rin ba ng mga music? Yes po. Yan, singer-songwriter po ako from Kamsur. And yun, ang aking motivation sa pagsulat, own experience, and syempre mga experience din ng mga barkada ko, friends, yung mga parang kinikwento nila sa akin, ganun. So, nilalagay ko sa kanta para ma-express na maayos, ganun. How many years ka na? Kasi kailan ka pa nag-start mag-sing? Actually po, matagal na, parang grade 3, hindi ko alam kung anong edad ko. As early as grade 3, opo. I'm sure nag-hakot award na siya. intermission. Nag-hakot award na siya doon sa time na nagkaklase siya. Opo. Sa school pa lang. School pa na. Pero dyan talaga nagpupuon ka boss, Sir Yes po. Jairo. Ngunyan, aside man sa magayunan mong talent sa pagkanta as in bilang an artist, haputon may mana as a member of the LGBTQ community, paano mo napapahiling ang pagsuporta mo sa indong komunidad? Yes, part ako ng LGBTQ community. I'm a trans man. Yan. Ang way ko para mapakita yung support para sa community na to is proud ako. And hinihikayat ko yung iba na maging proud din kung sino sila. Tama yan. I believe you. Oo. Yes. Kasi ang tagal ko rin pong natakot na mag-out. So, yan. Para ako as artist, yan, in-encourage ko sila na okay lang yan. Yeah. Okay lang. That's Maging right. totoo sa sarili. Correct. Yan na yung pinaka-importante. Dapat maging totoo ka talaga. Yes, para po. maging happy ka. Yes po. Tama. Diba? Yes, I po. really love that, Kuya Noy and Kuya Jairo. So, nahiling ko din sa Spotify itong original song mong Mayo Ka Na. Can you please tell us something about your original composition? Yung Mayo Ka Na, almost 7 to 6 years na siya na gawa. And ngayon ko lang na-release last year lang, last December 30. Kaya, yun, medyo matagal-tagal na din bago na-release. Yung Mayo Ka Na, own experience ko naman po yun. Sana ang susunod. Yan yung first song niya yan. Ang second song niya, Ugwa Ka Na. Sana ako na ang maging producer mo. Pwede po, Ugwa Ka Na. pwede. O, di ba? Let's work on that sa second song mo. So, Sir Jairo, since na-mention mo na na-compose mo ang Mayo Ka Na 6 years ago, can you give us a sample of that original Wow! composition? Sige daw. Yay! Exciting! Sige, damugunta. Konti lang. Okay. Konti lang po ba? Mayo Ka Konting Na. medyo kababaan pa. Nakaka-relate ba, Kuya Noy? Mayo Ka Na. Mayo Ka Na yung siyempre, Ay, hindi ka para mo- nakaka-relate kasi dahil Ugwa Ka Na. Gabos kita nag-start sa Mayo Ka Na. Ang gusto kong maintindihan, itong sarong ka-co-host na digdi, na sabi niya, Mayo Ka Na, tapos pagkaaga, Ugwa na ulit. Yung pa rin. Oh man, labo mo ka yun ni Alex. May nabubuking. Okay, kinistoryahan mi kaya yan. Mayo Ka Na. Yaon pa pala. Yaon pa pala. Sabi niya, Mayo Ka Na. No, Talaga talaga siya. pinagdakulo ni Oh, di ba, bako ka nang binubuli ko niya. Bago na on target pang bully. Alright, so mga ka-MBN, let's Okay. hear it from Sir Jairo. Yehey! Okay. So this is Mayo Ka Na. Okay lang yan. Ay, Para po sa mga broken dyan. Oh no! Kuya Noy. Ala. Sige, para sa tuya, lugod. Aram kong mayo ka na, day ka na magkakaibahan, pinipilit na singawan, ang sa tuyang pinag
Bukod kanya, sige kong hapon Tanabutas ka sa sakuyang kamo Aram kong may bago ka na Dahil mo na ako kaipuhan Naraman ko pa sa iba Ang pigibo mong kalokohan Di ba pigsabi mo mayong iba Di ba pigsabi barkada sana Dahil ko aram kung saan mapuon Dahil ko aram kung paano kon ini Si mong desisyon Paano ng mga pangging malilipot Mga promesang kaugmahan ng tulong Supirang beses na mayong iba Supirang beses na patapata ka Paano na ako Paano na kita Hanggang di na sanabaga Ano sabi niya? Ano yung hanggang? Hanggang ibig din na sana. Hanggang bigyan sa Oh my God! Ang galing! Galing. Pero dahil ako makagiro nga, ina-absorb ko talaga si kanta mo ay. Pero daw day ka broken, Yung mababroken ka. Sana ba kung untitled Mayo ka na? Sana itong yaom ka pa rin sana. Nag-aasa pa rin. Gagawin po natin yan bukas. Pero very nice song. Thank you po. Galing. Thank you so much po. Yan, nasa Spotify na po yan. Apple Music, So, iTunes. stream na po yan. Yes. Yes, stream guys! Thank you po. Galing. Excited na ako sa susunod mong magiging kakantaho na Sige ano. Excited kami Ugwa na para ako. dyan ka, boss. Ugwa na ako. Or kita pa rin. Di ba? Ugwa pa. Kinaya Ugwa, pala, kita no? pa rin. Ayan. Magayunan po si naging sample ni Sir Jairo. Talagang karoon nahilintang nahihibi na po gabas tigil sa set. Yung nga, hindi kita nakagirong gabosay. Gano. Ikaw bang parto si Kuya na ito? Iyo. Sana kita pa rin. O kaya sana ugwa na. Sana. Ugwa ka na. Sana ugwa ka na. Ibuhan niya sa agay ni Sir Jairo ng panibagong kanta. Pero ngunyan, haputan ta muna si Sir Jairo. Ano man po ang kantang inaalay mo para sa imong pamilya? Saka ano ang naka-inspire ka dun sa imong kanta? Ta talaga ro Were you medyo. broken Ay, si Mayo during ka that na ba? time? Ano ta? Ano po, breakup po. Because at that time, you were on the lowest part of your relationship Opo. or paano yan? Opo, parang ganun po, kaka-break lang namin. Actually po, yung Mayo ka na, hindi po talaga ako fluent nung time na yon sa Bicol. As in, nagpa-help lang ako sa family ko noon. Na parang nagpa-help ako kay mama. Sabi ko, Mag-translate. Ma, ano po, anong Bicol ng ganito na mga gabing malalamig, ganon. Ganon. Tapos parang sabi niya, ganito, maganda to, malilipot daw. Tapos ginawan ko ng rhyme. So yun, actually po ang kwento nun, parang may pinagsasalosan kasi ako. Oh, okay. Na parang, sabi niya, nung Friends lang. barkada lang daw sila. Siguro after 1 week ng break kami, naging sila. Oh. Okay. Kaya parang ganon. Yan. Yun yung start behind. on. Dahil na po nakataram ulit. Iniisip ko talaga eh. Pero sabi ko nga, ako iniisip ko sa diri ko, sa kasikatahin ko. Ang sitwasyon niya, di ba? Ano rin? Wow! Pati ba yun magpasa? Baka may papasahan man ako. Pero ini-imagine ko nga tama, Mayo ka na. Sana iniisip ko, ano daw niya ako? Ina-absorb ko siya Mayo ka na. Hindi daw pwedeng, sana maging kita pa din. Habang kinakanta niya to, kaya ini-imagine ko sa diri ko. No? Pero yun na nga umaasa pa si Sir Lloyd. Umaasa pa. Wow! Siyempre, hindi dapat mawala ng pag-asa. Kailang kasubagawan ni nabanggit ko itong sarok, tang co-host baga. Yes. O, ipasa ko naman sa iya. Yes. So, kamusta? Alex.
Igwapa ba? Ano? Pagkakalitan! Hinibi niya na pagkaaga, yung patsinda pa rin pala. Kambanggi mayo ka na. Nilalaglag talaga ako sa Sir Noy. Daiman. Ingat pa na Ingat sa show nila. Ganyan talaga, magayon nung kaya, grabe kaya ang kinanta mo, Oo, Jaime. naungkat Gano, si mga- medyo dahil kami makatubod naman. Ngayon, Dapat maungkat. Totoo yan. Pero Kuya Jairo, ma-change topic na kayo. Para hindi mo na akong pulutan ka mga ka-FBN host ko. Ano man ang sa imong kanta para sa mga kabarkada mo? Sige. True Colors. Sige. Ayan, Ulit siya. okay. Baka alam niyo yun. Yan. Sige. ayan ang ano, sa mga favorite song mo. Opo. Okay, sige. Alright. Ay, sunoon ko yan. Ganyan. Isang movie nga yan. Oo. Movie yun eh. Anong movie? Cartoons. Trolls. You with the sad eyes. Don't be discouraged. Oh, I realize it's hard to take courage in this world full of people. You can't lose sight of it all. The darkness inside you can make you feel so small. I see your true colors shining through. I see your true colors. That's why I love you. So don't be afraid to let them show your true colors. Your true colors are beautiful. I see your true colors shining through. I see your true colors. That's why I love you. So don't be afraid to let them show your true colors. True colors are beautiful. Like a rainbow, oh, like a rainbow. Thank you so much. Ito talaga. So, since mo yan, tigkanta ni Sir Jairo, True Colors, para yan sa mga barkadas or friends, sa pamilya man, Sir Jairo, ano Sige ka po. ba? Di ba para pasample to na lang? Galing naman. Kaya magkanta si Kuya. Nakaka-relax, di ba? Yung nga. Si Kuya no. Iniisip ko naman nga kung anong Kuya gusto Noy. kong ang pwede kong i-request na ako makanta. Sige. Bako, pusong mamon ako. Wow! Yan ang totoo. Sige po, para sa akin next song. Actually, love team song to nila Mama. Oh, and cute. Sige. Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y agad yakapin. Okay na Sunday, Saturday, ano na, Saturday vibe. Saturday and Sunday. Oo. Papaalala ko sa'yo. Imagine ko na nagda-drive ka, long drive ka, na weekend, no? Very relaxing. Pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko. Dapat kani, alam ko si Direk Ninoy,
Ma-drive kita going to Baguio, yan ang music With na, di ba? gyro. With gyro. As background music. Yeah. Alright. Napapa-road trip na pati. Yung nga, napaka-road trip bigla ako talaga eh. Pag mga harap mo kaya ng music mo, syempre, si sa yung mga day ma-inspire. Tama. Diba? Sobrang relaxing kapag nakakanta si Sir Jairo, no? Alright, so Sir Jairo would like to know, ano man ang sa imong mga dream project sa music industry? Like kung ano pa mga ina-aspire mo? As of now po, mga dream project ko, syempre, more release this year and makabuo ng album. Kasi yun talaga yung gusto ko, independent artist na, may mga naka-ready na rin akong kanta and ready to release na siya. Ano po ba yan? So, Pure excited. Bicolano songs? Ay, hindi po. May Tagalog songs po ako. Okay. May May Taglish. Oo, may English. talaga? Oo. May ganun. Nice. So, yun. Random din. So, yun. Dream project and sana this year din magka-recording studio na sa Oh, kaya bago kita matapos sa satuyang segment na iniyo, dapat mag-sign ka na ng contract kay attorney sa lawyer ko si Attorney Ryan. Mag-sign ka na naman ng contract. Wow! Pero talagang one day mahihiling ka na lang si Sir Jairo as a big star. Yes, as a leading artist someday in the music industry. And we are so proud of you, Jairo. Being Bicolano, talagang saro ka sa inihiling mo na magiging sikat. Mataon ng pangaran Thank you po, sa tuyang probinsya. Sana. Hoping. Thank you po. Thank you po. Alright, nice. Aabangan tayan and stream ta po ang music ni Sir Jairo. Ngunyan naman sa mga aspiring singers like me. May talent pala. Sample! Aspiring singer! Sa agamayo na po kitang viewer. Ngunyan, dahil na sa mga aspiring singers naman po. Ay! Ano po ang mensahe mo para sa industry, Jairo? Siguro be patient. Kasi yun din yung ginagawa ko sa sarili ko. So far nag-work naman siya. Pasensya lang kasi nakakapagod talaga. May mga times na mapapagod ka, madadown ka or di na down ka ng iba. Pero continue lang tapos more practice ng instrument mo kung may instrument ka or yung talent mo, more practice para pag nandun ka na, pag nandun ka na sa gusto mong mapuntahan, edi ready ka, prepared ka. So yun, be patient and okay lang mapagod. Okay lang mag-breakdown. Kasi That's true. totoo yan. That's Kapag true. passion mo talaga siya, kahit nakakapagod, ipupursue mo talaga Tuloy-tuloy siya. lang. Ganun. Yun. Never I give up agree. and never surrender. Maski itong sa imong first song, mayo ka na, day ka nagpundo. Tuloy-tuloy Yes. pa rin. Tuloy-tuloy Tama lang yan. din. That's So sa mga aspiring singers carry on, continue lang, and wait for your perfect timing. Maabot din yan. Yes. And congratulations in advance. Thank you po. And thank you so po. much, Thank you Sir so much Jairo, po. for joining us for this Apo. episode. Thank you din po sa pag-invite sa akin. And sobrang saya ko sa platform na to, sa show na to kasi meron kaming opportunity na makita yung talent namin as a local artist dito sa Yes. Bicol. Sobrang laking tulong po na to and as LGBT na medyo nahihirapan sa communicate sa iba or minsan nadja-judge. Pero dito sobrang open Yes. and Of feeling ko course. talaga tanggap na tanggap ako ngayon. Oh yes, of Eh, course, oo. of course. And yun, thank you so much sa lahat din ng nanonood. And kami nga niya Thank you nagpapa-thank you sa imo sa pag-invite sa mo. Sa pagpa-unlock sa Yes. invitation. Thank you so much po. Thank And you so much. hope sa support. magbalik ka digdi, dahil ka magsawa sa Oh, mo. Yes. syempre po, anytime, anywhere. Tapos yung Jairo, road trip pa gayon. Road trip pa kita, Baguio. Kasama ako doon. Of course. Thank you po. Thank you po. Pleasure is Alright. all mine, Sir Jairo. Pero the ilang mga singers and aspiring artists ang na-inspire mo, pati na rin ang sa tuyong mga LGBTQ community na mas Thank you maging po. proud and araw mo tong mas ipahiling nila kung anong igwasin na kung anong talent na araw mo lang. Kaya maraming salamat for Thank you inspiring po. all Thank you us. po. Thank you po. Sa Kuya Jairo, sabi nga ni Ninda, music is the language of our heart. And talagang napahiling mo po ito. Mas namatian mi itong mga dapat
mauungkat. Nanaungkat na sa bago. Nanaungkat sa bago. Hindi maungkat, Alex. Wala. Dapat nga hindi yan nauungkat. Okay? Naungkat na eh. Kasi, Kuya Jairo, sobrang heartfelt. Yes. That's true. Yeah. Sorry po. Parang habang Nasaktan ba? Sorry. habang kinakanta mo siya, parang broken ka pa rin Ay, hanggang hindi po, ngayon. hindi po. Hindi na. Ganun yung feeling, ganun Hindi yung na. Nakamove on na siya. Sobrang happy po. Yeah. sobrang happy. Papagalitan tayo ni manager. Baka andyan may gusto ka bang i-hi? Oo, baka may gusto kong batiin din. Oo. Na, Shout out kay Miss Marimar, love. Yeah! Hi, Marimar! ta naman bigla siyang kinilig. Oo! Inamayo na Iguana. Iguana. Alright, so thank you so much, Sir Thank you so Jairo, much for po. joining Thank us you so this much. episode. Thank you. Thank you. Kaya mga ka-MBN, dahil ka mo maglipat ng channel, mabalik pa ang Marahay na Buhay with Kuya Noy. All roads lead to the 3D Fest 2024. Experience the harmony of flavors, rhythm, and artistry. Save the date, May 18 and 19, 2024 at the Naga Grandstand. Abangan kung si Sai ang pinakaenot na manggagana sa 3D Fest Inter-Town Dance Contest, Inter-School Cheer and Dance Competition, and Battle of the Bands. Makakaibahan man ang bandang Silent Sanctuary and Sunkissed Lola. Mas ma-enjoy pa kamo bako lang sa concert experience kundi pati man sa brand new motorcycles na ipapanao sa 3D Festival. Admission is free. Magdalan, makiugma, manggana. 3D Fest 2024. Hatod sa Indo ni Kuya Nonoy Magtuto. Save the date. See you there, mga kadistrito! Looking for a swift and dependable internet connection? Discover the seamless process with SVM Marketing Solutions, the trusted distributor of PLDT Internet. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Select your preferred plan, fill in your information, and click Submit. Just one valid ID needed. It's that straightforward. With SVM Marketing Solutions, applying for PLDT Internet is a breeze. Discover a culinary journey like no other at Soledad Restaurant. Indulge in the rich flavors of Filipino, Spanish, and Bicolano cuisine, meticulously crafted to tantalize your taste buds. Planning a special event? Soledad caters to all occasions, ensuring your guests experience culinary delights they won't soon forget. Make your reservation today by calling 0919-073-7394 or message us on our Facebook page. Have it all at home. Introducing the new Fiber Unli All 1399, Unlimited Fiber, Unlimited Entertainment, Unlimited Mobile. Apply now. Visit our website at pldtinternet.svmmktgsolutions.ph. Marahay na Buhay with Kuya Noy. Digdi sa MBN, bako lang istorya ning inspirasyon ang sa tuyong ibinibida. Para mas lalo tapong mapaugmaan sa tuyong mga viewers and listeners, kada Sabado, kadakol kita mga papremyo. Yes, tama ka dyan, Kuya Noy. Kaya man, uya na ang satuyang lucky winner kang satuyang episode trivia question last episode 10. Mga kadistrito, ini po ang maswerte ng gana
ding 3,000 pesos sa satuyang episode 10 trivia question. Ang nanggana po, you see, Mr. Wally Bigtas. Ini po ang mga maswerte ng gana ng 500 pesos na nag-share kan sa tuyang episode 10. Weng De Leos, Cristina D. Pedrosa, si Lynette Villamora San Jose. And uya naman ang satuyang winners ni gift certificates, ang satuyang mga top sharers kan Kuya Nonoy Magtoto Facebook page. Just wait for the instructions from our MBN staff if paano nindo makiklaim ang sa indong mga prizes. Ang primero ng gana. Yes, inot na dyan si Salvacion Carido. Yay! Wow! Congratulations! Cha Salvacion. Second, we have George Largo. Congratulations! Congrats, George. And pantulo, si Christian Paul Tuason. Wow. Congratulations, Alright. everyone. Congratulations po sa indong tulo. Yan, congratulations po. And yaon na din kita sa sarong MBN segments na talaga man piga-abangan kang mga viewers and listeners. Uya naman ang sa indong pinaka-aabangan MBN Episode 11 Trivia Question. Ang satuyang hapot, ano ang pangaran kang satuyang guest artist this Episode 11? Si Sai. Yes, letter A, Jaya, B, Jairo, or C, Jezebel. Feeling Wow. ko, Si ano, Jezebel. Si Jezebel. Oo, ka-MBN Okay. And syempre, to win this 3,000 pesos, just type your name, address, cellphone number, letter of the correct answer sa satuyang episode link. Yes, and Alright. to our radio listeners, pwede man kamo magana, just text name, space address, space contact number or cellphone number, space letter of the correct answer and send it to 0998-5629-923. Okay. It's 0998-562-9923. Yes. Okidoki. Kadakol pa po kita mga papremyo sa mga masunod na episodes. Kaya tutok lang po kita mga kadistrito, digdi lang sa Marhay na Buhay with Kuya Noy! All roads lead to the 3D Fest 2024. Experience the harmony of flavors, rhythm, and artistry. Save the date, May 18 and 19, 2024 at the Naga Grandstand. Abangan kung si Sai ang pinaka-enot na manggagana sa 3D Fest Intertown Dance Contest, Inter-School Cheer and Dance Competition, and Battle of the Bands. Makakaibahan man ang bandang Silent Sanctuary and Sunkissed Lola. Mas ma-enjoy pa kamo bako lang sa concert experience kundi pati man sa brand new motorcycles na ipapanao sa 3D Festival. Admission is free. Magdalan, makiugma, manggana. 3D Fest 2024 hatod sa Indo ni Kuya Nonoy Magtuto. Save the date. See you there, mga kadistrito! Marhay na Buhay with Kuya Noy! Sa maabot na 3D Festival, bako lang pong matitibay ang mga artist and competitions saan sa indong aabangan. Kundi mga kadakol kitang manlain-lain ng mga papremyo na itatao sa Indo sa mga maaraten duman sa Satuyang Festival. Wow, so Ano yung mga exciting, prizes Kuya na yan, Noy. Kuya? Ihon kita asin manlain-lain. Ano yan? Ano yung mga prizes na yan na pwedeng maganahan, Kuya na Noy? gaganahan ninda, ang gigibon lang ninda mag-register, right? And ini po, gulgulpi kitang electric fans na ipaparaffle. Kanta mainit ang panahon. Tama, exactly. Mainit ang panahon, kaya pontang electric fan. Hindi ka naman kayab-kayab. Okay, and gulpi rin po kitang television set na itatao. 22 inch. 22 inches. Yan. Electric fan, my Nagtitingin pa. Nagdadalang-dalang And of pa. course, ang And pinaka-grand syempre, Miss raffle. Reynalyn, motorcycle. Pero ang motor, Kuya Noy, ang ipapanao mo? Tulong units kada aldaw. Tulong units, brother! Mga So,
MBN, po. kaya mag-join ka mo. Mag-join mag-attend sila, ka mo. Mayo sila nagigibon, mag-register lang. Mag-register Ma-attend lang ng Mag-attend lang. festival, may Ma-enjoy. chance ng mangga Yes, ng may yung motorsiklo. fee at all mga ka-MBN, libreng-libre. Ma-enjoy ka na. And may chances ka pang manggana ng mga raffle. O, Correct. diba? That's correct. Kaya ako talaga kitang aabangan ng mga papremyo sa tuyang maabot na 3D Festival. And syempre, maabangan din kamo, tamailing kamo live duman. Yes. Wait, nag-isip. Hilingon ka. Kinukuyaon ka na sa Yes. Okay. Kaya ayan, Kuya Noy and girls, sarong oras na naman ang nakaagi at natapos na naman ang satuyang episode for the week. Yes, Miss Iris. And kadakol ng mga viewers, lalo na ang mga members kan sa tuyang LGBTQ community, ang na-inspire and na-empower kan sa tuyang episode mo niyan. Wow, Miss Rain. Kaya mga ka-MBN, tutok lang pirmi sa indong favorite Saturday Kabarkada. And also, we have more surprises and prizes to be given away. Kaya dapat, pag Sabadong aga, MBN lang. Pag 8 a.m. na, MBN time na. Yay! And salamat sa indong time, Iris, Alex, and Ale. And syempre, sa satuyang mga kadistrito. Dahitapan po paglingawan na bation ng satuyang mga listeners and netizens na loyal sa kada episode. Taasin pirming aabangan kan satuyang nag-aabang sa satuyang programa. Yes. Thank you, Salamat mga po. ka-MBN. Thank you so much Salamat po. Salamat. Salamat po, Giraray, sa satuyang mga viewers, listeners, and mga ka-netizens, and sa satuyang mga kadistrito. See you all next week sa programang Sa Indong Istorya ang Bida. And programang Strictly Good Vibes Only. Programang Mataonin Inspirasyon asin Motibasyon. Programang madangog sa saindong boses asin opinyon. Programang mapagirumdum na dapat pirming maray asin totoo para sa mas maray na buhay. See you all next week. Digdi lang yan sa Marhay na buhay with Kuya Noy!